No, I think yung mga important points nung testimony ni Miss Gina Costa already aptly summed up no by Kong Joel and Kong Zia. Siguro sa akin na lang very quickly. So, makita na natin binubuo na yung storya no kung saan napunta yung pera, sino kumuha, at tinitingnan natin paano nila yan din dineklara no kung saan nila supposedly yan ginamit. But po-point out ko lang, babalikan ko lang din quickly na um, very significant din yung dun sa nangyari nung umaga, no? Yung na nakuha ng mga stipulations, no, and admissions ni Kong Lordan Suwan, no? Dahil doon naman sa storya naman yun, makikita naman natin anong naging aksyon ng Vice Presidente at ng kanyang mga tauhan nung sila ay tinatanong na at hinihinga ng paliwanag ng House of Representatives kung paano nila ginamit ito. No, yung mga dokumento kahapon no na napa-admit ni Kong Lordan Suwan sa depensa na aminin no at nagbigay din sa mga iba na yon ng pahintulot ang presiding officer no na to take judicial notice of those documents. Nakikita dito na noong sinasabi na ng House of Representatives ang mga records no paukol dito sa gamit ng confidential funds sa COA, si Attorney Zulaika, sinubukan niyang pigilan ito, no? On record yan, nagbigay siya ng mga dokumento, sinasabing huwag ibigay. At makikita din sa mga dokumento na to, ilang beses silang inaanyayahan na pumunta sa Kongreso para magpaliwanag, pero hindi sila sumisipot, hindi sila humaharap. So, mahalaga din to na makonsidera din, no, ng senator judges, ng mga kababayan natin para makita yung buong picture nitong usapin ng confidential funds. Dahil ito yung nagpapakita sa atin kung paano yung yung resistance no, na pinakita nila nung sila ay pinapasagot na at hinihingan ng explanation kung paano ginamit ang confidential funds na ito. And with that, I think we're ready to proceed.